What's up mga kol? Dire. What's up mga kol? Mga kol, ato iskutan mga kol, ang klase-klase sa mga mas. Kining una mga kol, kining itawag nila nga K95 ka mas. Muna siya ang mas ng mga sosyal, kanang mga madamadam bitaw, naman ng mga sosyal na mga madamadam. Muna ang ilang mas taraw. Oh. Woo! Mga banda, ano mga metal, mga banda kay kini, ang ilang mas color itong, dapat basta banda ka, itong ginao, ingane muni ka na mga dibil-dibil, basta kay banda, pag itong gina sila, so ilang mas na gamiton, itong, mga kol, kini disposable mask, kini manay ang mga mask sa mga medical field, sa mga nurses, sa mga doktor, kay ilan na alabay paghuman. Daraw, kini nilang mga mask. Woo! Ang mga sa kaning mga warrior sa mga astronaut, gusto mo makabaluan ng mga warrior, mga angkol, kanang mga taga-sundo, mo ang ilang mas, ang tawagan ang botong siya tawagan basta kay mo ilang mas, klase-klase sa mas, kanang mga warrior, mga taga-sundo. On 1980 Park Avenue. Mga kol, ang mas sa mga sosyal, sa mga artista, sa mga mas, sa mga witness, makita ninyo nga mas, kana sa mga witness bitaw, makita nyo sa TV ka na mga pandato, mga artista, kini nga mas, copper mas, kini ang mas sa mga sosyal, kana ba sa mga nanas, sa mga witness. Hindi namin binigyan ng drugs si Tintin, hindi namin sa pinagsamantalahan, mahal na mahal namin si Tintin, mauni siya mga kol, ang mas sa mga sosyal, daraw, woo! Kabaraw sa natulog nga manok. Bisi ang balay niya, ikaw kay naghagok. Alas 12 ng dako, huy, bangon na diha. Alas 5 na sa buntang natulog ang bata. Wala siya madu, kay naara siya sa balay. Salamat sa mga kol sa humalata sa itong video. Salamat sa mga nagtanaw, tanalingaw mo gamay. At umay pala ng mga klase-klase, mga mas, mga kuyaw, ng mga tao. Salamat sa mag-subscribe sa akong channel. Kung wala pa, subscribe na mo mga kol, kay baka sa pagkapatpay, tagbugas. Ito, diya kanimo, Joshua Suarez Guaso, Ricat Nelson Sumaoy, Mark Life Fishing Adventure, John Hart Michael Aparente, Ronald Pijano, Giovanni Haniling Kigan, Celso De La Mente Jr., J. Carmolianida, o akong boardmate, ilalulong sa Davao nga si John Mac pa ka.